Hello everyone! I'm back! So, for today's video ay usapang mommies muna tayo. Ang ating pag-uusapan ay tungkol sa breast milk supply. Paano nga ba natin mai-increase ang production ng ating breast milk? So, ano ba yung mga best foods na dapat natin kainin as a breastfeeding mom? So, for today's video, ay i-share ko sa inyo ang aking mga experiences, ang aking mga foods na tinitake during my breastfeeding journey. So mga mommies, ito po ay mga foods na nakatulong po sa akin and hope so ay makatulong din po sa inyo. Share ko lamang po sa inyo ito and naging effective po ito sa akin. I don't know po if this will be effective also po sa inyo, but this can help too. Unang-una ay ang nilagang baka. So the beef soup, napakasarap at of course sobrang laki ng kanyang impact sa production ng aking milk supply. Ito lagi yung madalas kong inuulam and talaga naman yung pag-boost ng aking milk supply ay super grabe and nasusustain niya talaga yung pangangailangan ng aking anak. Ang aking anak ay 10 months old na and as of now, siya ay pure breastfeeding pa din. Ibig sabihin, kahit working mom po ako, ay carry bells naman po na may provide ang tamang nutrients at saka ang tamang production ng milk sa aking baby. So, ano ba itong meron dito sa ating beef soup or yung nilagang baka? So, this is rich in zinc and rich in iron. And of course, malaki din ang naitutulong nito sa pag-boost ng immune system natin and of course ni baby. Another, ang pangalawa po na aking ding madalas na tinitake ay ang malunggay. So, it could be a malunggay soup or anything po na ako kasi ang ginagawa ko yung mga pwede kong lahukan ng malunggay kahit tinola or yung mga vegetables. Nilalahukan ko po talaga siya ng malunggay and very effective naman talaga. Nag-boost talaga siya ng production ng milk. Kahit nga yung kapag walang-wala talaga kaming ulam, tapos biglaan lang yung hindi talaga makapagluto, ang ginagawa ko, minsan lang naman to, pero there are cases na ganito talaga yung nangyayari. Nagluluto ko ng noodles, lalagyan ko rin siya ng malunggay. So, ibig sabihin, hindi lang pure noodles yung aking inuulam. So, hindi ko naman ito laging ginagawa, syempre, kasi alam naman natin that good for the health naman lagi ang pagkain ng noodles. So, that is just case-to-case basis lamang. Ito yung mga times na hindi na talaga naubusan kami ng stock or wala talaga kaming food na nakastock that time. And another is, the most important thing, number 3, ay ang water. Sabi nila, it is recommended for a breastfeeding na mom na uminom tayo ng 16 cups of water a day. So, in my case po, nakaka 3 liters na po ako ng tubig. And, ito po ay talagang nakakatulong kasi kapag po tayo nag-breastfeed, syempre, yung fluid po natin, nagagamit po yan sa production ng ating milk. At kapag kasi baby naglalatch, syempre, nababawasan po tayo ng fluid. And of course, another po, number 4 ay ang hot Milo. Malaki din po ang naging impact niya sa production ng milk supply ko. Kasi nung bago-bago pa lang po, nakakapanganak ko pa lang from 1 month, maybe hanggang 5 months ko siguro ginagawa, nag-hot Milo ako from morning, then lunch, and then dinner, nag-hot Milo po ako. And talaga naman, super boost nung production ng milk ko. Pero today naman po, as of today, yung mga malapit na si baby ko, medyo lumalaki na. Na lang po, ang ginagawa ko ay every evening na lang or every morning na lang po ako nag-hot Milo. And pwede din po tayong uminom ng number 5 ay other drinking beverages. Basta hindi po yung mga alcoholic. Ayan.
dahil ito ay nakakatulong din po na basta any fluid po basta yung fluid po na safe. Alam naman natin yung mga safe fluids for our babies. Yan, yung mga less sa caffeine, yung mga alcoholic, hindi po yan. So, basta mga drinking beverages po which is helpful for us and for our babies ay could be po. Malaking tulong din po yan in the production of our milk. Nag-try din po ako ng number 6 which is Malunggay Capsule. Itong Malunggay Capsule, mura lang po ito. Pero, ang laki naman po ng nagiging impact niya sa production ng milk supply. Hindi po ko gumagamit ng Malunggay Capsule nung earlier months ni baby. Parang naggamit lang ako ng Malunggay Capsule. Dito na-stress po ako sa sobrang dami na work kasi medyo humina yung milk ko. Yung pala na-stress lang ako. Pero nung nag-Malunggay Capsule ako, siguro mga 7 months na si baby that time. Yun. Bumalik ulit. So, yung dami nung aking milk, yung production ng milk ko ay nag-normalize na ulit. Another is fruits and vegetables. Syempre, pagka mga green fruits and vegetables, yan talaga is malaki ang impact, and that is number 7. Healthy ka na, healthy na si baby, tapos nakakatulong pa rin para ang ating milk supply ay mag-boost. And may isa pa rin akong ginagawa at kinakain, and that is for number 8. Ito po yung Agihis or yung sinasabi nilang Shellfish. Hindi siya recommended na lagi nating kainin, especially pregnant daw and breastfeeding moms, kasi siya ay nagkukonting ng mercury. Pero siguro yung mga once a month or twice a month, malaki din yung impact niya. Yung kasing yung parang sabaw nung pinaka-agihis na to ay super grabe din na magpa-boost ng production ng ating milk supply. So, those are the foods na akin pong kinakain sa aking breastfeeding journey, which really give a great help para po sa production ng aking breast milk. So, mga mommies, these are just based on my experiences, and all of this ay naging okay naman po sa akin, and hope na kung struggling po tayo ay makatulong din po sa inyo. Pero kung kayo po ay bagong mommy or bago pa lang din provide ng milk supply para sa inyong mga babies at hindi po wala pong lumabas na milk sa atin, may video din po ako about this kung paano po ako nagkagatas, kasi ilang araw din po ako pagkapanganak ko na wala po talaga akong gatas. Pero yung mga tips ko po regarding this ay nandun po sa aking video. So I am going to put the link in this video din po nung mga tips ko about breastfeeding. Maraming salamat po, and thank you for watching. Don't forget to subscribe and of course like and comment. So maraming salamat everyone. God bless you all and happy breastfeeding!